yung anak ng anay, yung baboy. Patay yung 4 guys. Sayang. 19 sana lahat. Sayang guys. Kusog dumidi guys. Mamaya ako yung dididi dyan. Ang cute guys. Putik dito sa amin guys. Asa mang patay na? Oh. Ito tayo guys oh. Ito sa kabila guys. Yung may 4 dito na baboy. Natutulog na. Nanaginip na sila guys. Damgo. Ito guys oh. Ang liit ng mga biig. Ano namatay man to ko ba eh? Gawas? Ay, patay pala. Paglabas guys, patay na yung ano, sobrang dami. 19 sa loob ng tiyan. 15 buhay. Tayo guys. Ito. Tingnan natin dito. Yan. Konting negosyo lang sa mga kwan guys. Isang kwan, anay. Yun si Manoy Jonar, yung may-ari. Tsuhin ko. Parang si Bimbol Rocco guys. Si walang buhok. Asa man ka matulog ron eh? Dito lang siya matutulog katabi. Kasi siya yung ama eh. Siya yung ama ng mga biik. Tabihan niya yung mga anak niya at saka yung ina. Yung inahin. Dami guys. Lakas. Magsuso. Ako mamaya. Titihan ko yung inahin na yan. Baboy. Na. Okay na yung future. Sana buhay lahat. Guys, oh. 15 yung anak. Yung didi. 16. 14. Oh, 14 lang. Sobra ng isa.